88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 nakabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Naringlan jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
Nakalupyo da sayang kabuasan. Makteriyon lingko rati magtipangasinan Dennis Muharis. Kay bamot si kapaborito Errol Horrado. Kanya technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Martes, petsa 28 at bulan na Oktobre 2025. 58 days more before Christmas. Yada saray ulo na balita lokal. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Lapod pinaulat ya kampanya kontra ad illegal ya droga pigarang katao sunaresto ada dan bigan niya bale jad luyag na Pangasinan. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Laki manamot ada kason illegal ya droga na aresto 200,000 piso ya inggetar na korte. Piyansa nabitlan suspect. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Yadulo na balitad nasyonal. 99 eran opisyal na ombudsman kinaro nen Remulla ya si Karamaiter na courtesy resignation. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Phrase dasaray ng durumaran sa saliwan na inggangan ng Presidente Marcos. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Santiago out, Magno inlaknag yabalon NBI UIC. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Search operation na Philippine Coast Guard Jad Taal sinuspende lapod panalboroto na bulkan. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Reclamation Jada Laguna de Bay Papua ya flood control project unong at DENR. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabuasan. Tanatan wadyare detalye at balita da lokal. Lapod pinalot yung kampanya kontra illegal ya droga. Pigaran katao sunaresto at nambiigan niya bali at luyag na Pangasinan. Yad bali na sa nasinto sinukisok sa buong nan Alben na Maestro Alida alias Bintong 33 anyos na sityo Kakabit, Barangay San Vicente, Bali na sa nasinto Pangasinan. Sa may search warrant so walay numero 2025-0048-D yung paksib na korte makalanor at pangyamot na illegal ya druga. Ang kumpiska na sa otoridad nasa nasinto dyan koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 1 so apatiran na piraso na heat shield transparent plastic sa siya. Yan ang karga na Cebu. Walay bulato na more or less 0.5 gramo. Mambili na 3,400 piso. Sa kuyang mulagya leader parts sa kuyang mulagya plastic container. Labi na duwan na fold aluminum foils. Sa kuyang black small leather parts. Taluran na akalukas yung mulagya plastic sa siya. Duwaran green small straw. Sa kuyang mulagya bamboo stick. Duwaran small rolled aluminum foil. Sa kaya lukas small transparent plastic sa siya. Sa kaya lighter tan yellow small tray. Sa ebidensya tan sa may suspect. So inawit niya police station for proper disposition. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Nanggawa na anti-illegal drug bypass operation so kabiyangan na binalunan pulis kay Ibas Iraya Provincial Intelligence Unit na Pangasinan Provincial Police Office
Regional Intelligence Division na Police sa Region 1, yan koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 1. Oras na alas 11 na labi, naningkasa so anti-drug bypass operation. Yan ang resulta ng paka-aresto at suspect ya kinabat ang garanton na Rinvon Nartatis sa Almuite alias Von Balolaki, 32 anyos, Dumaralos, residente na Barangay Buda, Bali na Binalunan, Pangasinan. Asamsaba di man na suspect sa patiran piraso ni Hetzelda transparent plastic sa siya. Yan ang karga na siya bu, walay balaton na 0.42 gramo, mambili na 2,856 piso. Yasaya so ilalako to dahin siya. Yan ang panggapya po sir buyer. Asam sa mata da si katuso sa kaya piraso na 1,000 piso bill ya budol money. Sa kaya piraso na 100 piso bill bypass money. Sa kaya unit red Vivo cellphone. Tan sa kaya motorized tricycle ya kulay black. Ya walay plaka to na 198 AMA na. Sa may inventaryo suginawa at abitlan lugar ya testiguan na sa raya barangay official. Inawit iraya kumpiskan ebidensya tan sa may suspect dyan police station na binalunan for proper disposition na kaso ninsunggay na Article 2 Section 5 tan 11 na Republic Act 9165 sinsuga pagkorte laban at abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Jada Bali na Singgan, Pangasinan, ang alunggaring kabiyangan otoridad na Singgan, Jad koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 1, at ginawan drug bypass operation, at oras na alas 2 na palbangon Jad Barangay Bantog, Bali na Singgan, Pangasinan. Naaresto at ginawan bypass operation, sumanangaran na Alexander Patrarca Salin, 34 anyos. Ang kumpiskad 5 na suspect sa taluran Hetzel transparent plastic sa siya. Yan ang karga na siya mo, mambulat na more or less 3,400 gramo. Yasaya so ilalako to at ng panggapya po sir buyer. Asam sambat at suspect sa kaya pirason 500 piso bill. Yan usar at yung panpain at the suspect. Sa kaya unit ya Samsung keypad the cellphone. Sama yung inventaryo sa ginawa at ingkagawa na anti-drug bypass operation. Yaaning nang nasaray testigo. Saray ebidensya tan sami suspect. So inawit yung police station na tanda sa isungay na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002. So isigap laban na dabitlan na suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 200,000 piso so in Gataria piyansa na 46 anyos siya laki ya wala na kaso ng illegal drugs. Oras na alas 4 ng araw na naaresto sa manangaran na Jerry Rabuya Migano, 46 anyos. Si katoy naaresto na Infanta Police kaiba sa Santa Cruz, Zambales sa Police Regional Mobile Force Bureau. Sa may suspect so naresto Jada Barangay Batang, Bali na Infanta, Pangasinan, Makalanor at warrant of arrest impact na korte at sungay na Section 5 at 11 na Republic Act 9165 yawalad silong na criminal case number 2090 tan bida sa 2091 inawits na sa bilang suspect na saray otoridad yada police station na Impanta tan si Katoy impiso ka the Carcel. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringalan ray katibukulan ya balitad lokalan tistayon dapag dasara ya balitad nasyonal wajan ni repigaran pa imano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Quad City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na! Dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Kumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Alas 6:17 na po ng umaga. 6:17. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balitang nasyonal ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Pinagbibitiw ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang nasa 79 na bagong hired na opisyal ng Office of the Ombudsman. Binigyan ng 1 linggong palugit ni Remulla ang mga opisyal na magsumite ng courtesy resignation. Sa kautusan ni Remulla may petsang October 22, 2025. Lahat ng opisyal at empleyado na may appointments mula May 29 hanggang July 27 ay dapat na magbitiw sa puwesto. Kabilang sa mga pinagbibitiw ni Remulla ang 2 assistant ombudsman, 4 na directors, 3 graft investigation officer, 6 na pong graft investigation at prosecution officer at 30 assistant special prosecutor. Pumapalo ang salary grades ng mga ito. Nasa 25 hanggang 29. Buwan ng sahod na 111,727,000 hanggang 180,000 pesos kada buwan. Itinalaga ang 79 na opisyal ilang araw bago magretiro. Si dating Ombudsman Samuel Martires. Nagsusumite rin ni Remulla ang mga empleyado na may salary grade 24 o 85,000 pesos at pababa na magsumite ng courtesy resignation sa loob ng 7 araw. Ayon kay Remulla, nasa 204 na employees ang midnight appointees. Ilan sa mga bagong hired na empleyado ay mga bagong abogado at tiyak na makakaapekto ito sa moral ng mga matagal nang nagtatrabaho sa ombudsman. Sa 79 na opisyal, pinakamataas na rango ay sina Assistant Ombudsman Nelly Rojas at Assistant Ombudsman Maria Olivia Rojas na may salary grade 29. Pangasinan, Almusal, Balita. At sa iba pang mga balita, ipinagutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang price freeze sa mga pangunahing bilihin hanggang sa matapos ang kasulukuyang taon. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro bago magtungo nitong Sabado ang Pangulo sa Kuala Lumpur, Malaysia
para dumalo sa 47th Asian Summit and Related Summit ay iniutos nito sa Department of Trade and Industry o DTI na walang price increase. Nais din matiyak ng Pangulong mahigpit ang monitoring ng DTI sa basic at prime commodities. Inutos din ito ang mahigpit na monitoring at implementasyon ng maximum suggested retail price para sa mga imported na bigas, lalo na sa mga presyo ng pagkain. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, may reclamation project umano sa Laguna de Bay na pinapalabas na flood control project. Sinabi ni DNR Undersecretary for Integrated Environmental Service Carlos David na nadiskubre ang ilang maanumalyang project sa pamamagitan ng satellite imagery. Matatanda ang matagal ng mainit na issue ang reklamasyon sa Laguna de Bay. Base sa mga litrato ng The Star, may reclamation activity sa lake na kinukumpirma ng Laguna Lake Development Authority na kulang sa mga kaukulang permits. Taong 2025, sinabi ng Philippine Reclamation Authority o PRA na hindi pinapayagan ang reklamasyon sa lake at pinatigil ang proyekto. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, kinumpirma ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro na tinanggap na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang irrevocable resignation ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago. Sinabi ni Castro sa press briefing sa Kuala Lumpur, Malaysia, kung saan kabilang siya sa delegasyon ni Pangulong Marcos na dumalo sa 47th Asian Summit and Related Summits mula October 26 to 28. Ayon kay Castro, itinalaga ni Marcos bilang officer in charge si NBI Assistant Director Lito Magno. Nauna na rin inihayag ni Santiago na tinanggap ni Pangulong Marcos ang kanyang pagbibitiw. Nagpasalamat naman si Santiago sa mga kawani ng NBI at hinikayat ang mga ito na pagpatuloy ang kanilang mabuting pagtatrabaho. Isinumite, matatandaan ni Santiago ang kanyang courtesy resignation noong August 15, 2025 dahil sa umunoy paninira sa kanyang reputasyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, naharang at naitaboy ng tropa ng Armed Forces of the Philippines ang Chinese fishing boats matapos itong maaktuhang iligal na nangingisda sa karagatan malapit sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Ayon kay AFP Public Affairs Office o PAO Chief Colonel Cerces Trinidad, nakumpiska rin sa operasyon ang mga bote na naglalaman ng kemikal na cyanide na gamit sa mapaminsalang pangingisda. Ang cyanide ayon sa opisyal ay ginagamit sa illegal fishing na makakapinsala sa coral reefs at iba pang mga yamang dagat dahil nakakalason ito sa mga isda at iba pa. Hindi naman tinukoy ni Trinidad kung ilang Chinese vessels ang kanilang naharang at naitaboy sa loob ng 200 milyang exclusive economic zone ng bansa. Binigyang diin pa ng opisyal na ang mabilis na pag-aksyon ng tropa ng AFP sa Ayungin ay nakapigil sa posibleng pagkapinsala sa lugar na nasasaklaw ng economic zone sa bansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. ipinahinto pansamantala ang paghahanap sa mga labi ng mga nawawalang sabongero sanhin ng masamang panahon at pag-aladburuto ng Taal Volcano ayon sa DOJ nitong Lunes. Sa kasalukuyan, nasa 880 skeletal fragments kabilang ang 264 na mga buto ang narecover na sa Taal
Lake sa pool nang simulan ang search and retrieval noong July 10, 2025. Matatandang isinagawa ang paghahanap sa missing sabongeros nang isiwalat ng whistleblower na si Julie Patinongan na hindi lang 34 kundi aabot sa mahigit 100 na katawan ng mga sabongero ang itinapon sa nasabing lawa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin, alas 6:26 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iren Informasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Coraz Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Coraz Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Coraz Manor and Garden. Whatever it is, Coraz Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Coraz Manor and Garden. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Maginawa miya duga sa trabaho, tantalagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarap, Paborito! Jad Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda.
DJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:32 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Kintan. Oh. Engineer, happy birthday! May magpapakain yata ngayong umaga, yun na. Magpapapansit. May magpapapansit daw sa Ayan. Bernes. Ayan. Happy birthday sa mga magbe-birthday ngayong araw, ha? Ayan, 2 beses magbe-birthday yung aking kaibigan. 28 at saka 31, may extension pa hanggang 1. Mga daan sa sementeryo. Mandukdok tayo atang. Ayan. Siyempre, ako po yung lingkod. Di Magtipangasinan, Dennis Muhares. At siyempre dyan sa may technical control, ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Tanong din nila, kailan ba ang birthday ni Engineer Nixon? Sabi nila eh. Ayan, aha. Ngayon, Ilang taong ka na ba? engineer. Next question, sabi nila. Chapi-chapi. Ha? Chapi-chapi. Chapi-chapi. Ngayon po ay araw ng Martes, Pitsa 28 sa buwan ng Oktobre 2025. 58 days more, ano? Oh, tama, 58. 58 days more before Christmas. Malapit-lapit na ang Pasko. Mano po, Ninong. Dapat natin yung sasayaw yung Santa Claus ay dyan paglitan doa. Oo, tama, no. Oo. Paglitan doa, Mano po, Ninong, mano po, Ninang, mano po kay Manager Joey, baby. Ayan. Ito ko na rin tamakal na. Ha? Makal na? Oo, ayan. Maxi- Nagjajag na si Engineer. Ayan. Pero, yung mga ibang contractors ngayon, siyempre, may mga, wala na kasi mangot, kanto. Teka, matagal naging araw-araw ang Pasko ng mga yan eh. Oh, pero ngayon, nakasimangot sila. Nung hindi pa pumuputok itong issue ng flood control, abay, araw-araw ang Pasko. Oo, siyempre, Araw-araw birthday. nagpapakasaya sila. Jesus. Yung mga Nathan. kinakain nila, talagang grabe. May mga, isang kainan lang, Kung, 700,000. Oo. Kung magpa-birthday na, kabong. Noon, talagang, yung kanilang lifestyle ay matindi. mayroon pang nagregalo na mga letson sa mga politician. Oo, yung mga, pero ngayon, ano nangyari? Si Condolante, kami makasingil. Ay, hindi sila makasingil. Wala may project me. Kami makasingil. Ngayon, meron na namang, di ba, may nadiskubre na 96.5 million flood control projects. Lumalabas na ghost projects. Diyan sa, saan lugar yun? Sa may, Diyan sa Davao. Davao Occidental. Di ba?
Oh. Ang naturang ghost project ay inimbestigahan at ang kontratista dahil ito ay pagmamay-ari na naman na naliling sa mga diskaya. Oo, yung Timothy Construction Corporation. Ghost project 96,500,000. Oo. Na kinabibilangan sa mga kinasuhan ng DPWH. Kinasuhan ni Secretary Vince Dizon sa Office of the Ombudsman. Ayan, kasama ang mga ilang opisyalis ng DPWH. Ang isang flood control project na nagkakahalaga ng 96,500,000 pesos sa Davao ay napatunayan na ghost project. Oo, ibig sabihin, walang ginawang flood control sa naturang lugar. Ang tanong, sino ang managot? St. Timothy Construction Corporation na ito ay pinagmamay-ari ng Diskaya o kaya ang DPWH diyan sa naturang lugar na yan. Alam mo, kung ang kontraktor lang ang makakasuhan dyan, ay imposible. Kasi hindi naman magagawa paano siya makakasingil? Kung walang inspektor ng DPWH, Wala kung yung mga hindi opisyalis. tinignan, kung hindi, di ba? Kailangan yan, may mga may mga series din yan na ginagawa para makasingil So, dinoktor ng nila listahan. yung papel. Kasama ang district engineer ng Davao Occidental na dapat na magpaliwanag sa DPWH. Natuklasan na hindi natapos ang proyekto. Bakit nagkaroon ng full payment? Ayan yung sinasabi ko. Kaya naghain si Secretary Dizon ng falsification of public documents. Nag-ugat ang kaso ng inspeksyonin ng DPWH ang ilang flood control project sa naturang lalawigan. Kabilang sa mga ininspeksyon ni DPWH Secretary ang dalawang flood mitigation na structures. Kabilang yan sa Bawang, La Union, yung naturang project, magkano ba yung sa La Union? 89.7 million yata yan na ginawa ng yung Silver Wolves Construction Corporation. Diba? Nakita ni Secretary Dizon ang 96,500,000 ng flood control project sa Davao Occidental. Dito sa Pangasinan, nasilip din kaya ni Secretary? Bakit? Meron bang magkakahawig na proyekto? Bakit meron bang flood control projects na nagkakahalaga ng 96.5 million piso? Saan lugar? Sino ang mga contractors diyan sa naturang project na dito sa Pangasinan? Ganda ng tanong mo Siyempre. Dito po sa Pangasinan, mayroon pong 24 na 96,500,000 flood control projects. Saang lugar yan? Pare-parehas po ng presyo yan. 24 na 96,500,000. Dapat yan ay masilip din ng mga nasa ICI at nitong si Secretary Vince Dizon na kahit yung ordinaryong mamamayan lang nagtataka bakit pare-parehas. Pare-parehas ba ng sukat yan? Pare-parehas ba ng lalim yan? Yung ginamit bang materials pare-parehas? Magkakaiba naman sila ng lugar. Yun ba yung nasa... Diba? Yan yung mga tanong dyan. Yun ba yung nasa first district? At second Meron district? sa first district at meron sa second district. Oo. Meron ba sa fourth district? Hindi ko alam, hindi ko nakita Basta pero karamihan dyan sa first. Ko, ay first district at second district pa lang. Pero mas marami yata sa first Sa district. first district ay kung 5 sa second district ay yung rest ng 24 ay nasa first district na po. Wala sanang 96,500,000. wala sanang ghost at substandard projects. Ang sinasabi natin dito, ang questionable, bakit magkakamukha ng presyo? Kaya nga Yung nasa Davao na ghost project ay 96,500,000. Hindi natapos pero may full inumpisahan payment. pero nasingil na. Nasingil na. Hindi po namin sinasabing sa Pangasinan, ganun din. ganun din. Oo. Ang itinatanong po natin dito, Bakit magkaparehas? paano naging posible
na merong 24 na 96 million 500 pesos. Oo nga eh. Oh, Uniform eh. Engineer Mayet Mendoza. Oo. Akala mo siguro lumamig na itong flood control issue dyan Oo. na mayroong 96 million 500. Ang tagal-tagal na ho namin tinatanong sa iyo to, Engineer Mayet. Mhm. Na bakit mayroong 11 siyam? Tama ba? 11. Oo, kasi 5 sa ano eh. Oo. 5 sa first district, 11 siyam sa first district. 5 sa 96. second district. O, 5 nga sa second district. Second district, sorry, Oh. sorry. Oh. At 11 siyam dyan sa may first district. Oh, wala sanang kon dyan, ha. Dinodoktor na mga dokumento, wala sana, ha. At dapat masilip at makita kung yan ba ay natapos na, nasingil na, o kaya may mga inumpisahan at nasingil na ang full payment. Yun ang dapat nating bantayan dyan. Dapat ang Independent Commission for Infrastructure pumunta naman dito sa lalawigan ng Pangasinan para sa ganun imbestigahan ang mga project na yan. Bakit uniform yung presyo? 96.5 million piso. Yung ano kaya Oh. nito, yung bidding kaya? Oo. Siyempre, dinaan sa bidding yan eh. Alangan naman na imposible kasi Oo. na 96 million na 24. Pare-parehas ang sukat. Siyempre may bidding yan eh. Wala bang nagbid dyan ng 96,700? Kaya nga O eh. kaya 94 plus. 93, di ba? Correct. 96.5 pare-parehas. Ibig sabihin, ang bawat isa nito 100 million. Kasi Ayan. 96. Oo. So, ibinaba nila ng 3.5, tama ba? Tama. Binaba nila ng 3,500,000 pesos. Yung na pare-parehas. yung 3,500,000 Out of 100 mapupunta million. sa ahensya yan, yung Oo. implementing agency. Parehas ba ang haba? Hindi namin sinasabi na kanyan yung may anomalya sa naturang Wala tayong project. sinasabing ganyan. Oo. Wala tayong hindi po natin sinabing kaparehas ng nasa Davao Occidental na Oo. merong 96.5 million na ghost project. Hindi po. Ang tinatanong po namin dito, bakit po naging ganyan ang presyo? Oo, Na pare-pareho. Nakapagtataka lamang po. Oo, Nakapagtataka na magkakaparehas ang cost ng projects, baka naman yung mga engineer dyan, naging doktor na rin. Dapat mayroong accountability at transparency kung sa pagpapatupad ng mga proyekto na hindi sana niluluto ng mga ilang contractors sa labas ng bakuran ng DPWH. Dapat sana yung bidding transparent yan para Asa na yung makita. meron tayong tinatawag na PCC. PCC. Di ba yung Philippine Competition Commission? Oo. Papaano na yan? Oo. Na mapapanatili kung niloloko-loko lang naman yung presyo ng kanilang bid. Yan ang problema dyan. Yan ang problema. Paano natin hindi sasabihin niloloko-loko? Bakit magkakapareho ng 96.5 yan? Oo. Yung nasa Davao pa, Ghost Project. Kaya nga, unified ang cost ng project. Pagdating sa mga implementasyon sa agency, alam na nila yung kung sino yung contractor na pagbibigyan. Wag na nating itago, di ba? Nabuking naman na sila dyan sa investigasyon sa Senate, tsaka sa ICI. Di ba yung mga ganyang presyohan, pag pare-pareho, merong may-ari. May may-ari na mataas opisyal. Sino kayang opisyal ang nagmamay-ari niyan? So grabe ang nangyayari na korupsyon sa Pilipinas. Lantaran talaga, ano? Ito. Hindi ba kayo nagtataka dyan? Kasi kami nagtataka na. 96.5 million na 24 sa Pangasinan. Paano nangyari yan? Di ba? Kung hindi maagapan ang lumalaganap na katiwalayan, maaring mabawasan ng mga namumuhunan sa bansa. Di ba? Madam Edita Manuel. Parehas palang babae ang district engineer, ano? First at saka second. Paganday mo yung pangalan ni Madam Mayet.
Marieta Mendoza, engineer, madam. Huwag mong kuan yung tigasin yung pangalan. O di Mayet na lang. Marieta. Engineer Mayet Mendoza. Marieta. Oo, nag-aantay po kami ng kasagutan Oo. sa 19 na 96.5 million dyan sa First District. Oo. At Engineer Edita Manuel, nag-aantay din po kami ng kasagutan sa inyong 5 na 96.5 million na pare-pareha sa iba-ibang lugar dyan sa Oo. Second District. Ngayon, alam Okay. mo kasi yung corruption sa bansa, kuan na yan, parang cancer na yan eh. Parang cancer na yan dahil hindi na magamot. Parang nasa stage 3 na. Paano? Banggitin ko kaya yung mga kontraktor nito. Oo, banggitin mo nga yung mga Hanapin ko nga kontraktor. yung mga kontraktor. Yung mga... Oo, kung sino-sino yung mga kontraktor. Hanapin ko nga dito, mukhang natabunan na eh. Oo, sino yung mga kontraktor ng mga 96.5 million piso. Dapat kung sana Ayun. magkaroon tayo ng transparency dito. Ang nangyayari, lack of transparency o kakulangan ng pagiging tapat sa bayan. Ang mga nakopong opisyal ng gobyerno. Yun ang nangyayari ngayon sa ating bansang Pilipinas. Na talagang talamak ang korupsyon. Malawak na parang flood control. Ito, banggitin ko na lang yung mga lugar. Sige. Muna, kasi hindi ko mahanap yung ano eh. Yung lugar. Hindi, yung kontraktor. Yung mga contractors, ilan yan eh. Yung mga contractors na yan eh. Isa na yan yung Anuri Construction. Ito. Yan. Anore. Construction. Ayan. Meron ding Chiara. Merong Jonic. Jonic. Jonic at Alcel. Alam Ano niyo nila siya. yan? Joint Venture. JB. JB ba yung tawag dyan? JB. JB. Joint Venture Agreement. Merong Solo si Alcel. Meron ding joint venture niya si RAMDC. Meron ding IGWT Construction. At ka-joint venture niya itong JAV. IGWT at saka JAV. So, ang joint venture niya. Meron ding Rania at saka JHI. Merong Oriental at Alcel. Merong Bilyar. Bilyar. Bilyar Construction. Sino ba itong mga ito? Anore. Napagkadami-dami. Chiara. Jonic Alcel. RAMDC. IGWT. JAV. Bilyar General. Rania. Oriental. Yan. Parang sila lang yung namamayagpag na kontraktor. Hindi, paulit-ulit lang na pangalan. Oo nga parang umiikot lang sa 4 yata na kontraktor yan. Hindi. Isang, meron si Anore, si Chiara, si Jonic, si Alcel, si IGWT, si joint venture niya kay JAV, JAV, si Bilyar, si Rania, Oriental. Yan. So, siyam. 10. Siyam na kontraktor ang yung namamayagpag So ito, sa malalaking mga project. kung 24 ito, na tigwa 100 million, ibig sabihin 2.4 billion na project ito. 2.4 Na billion. pinaghati-hatian nila. Diba? Ang laki pala nito. Pare-parehas yung 2.4 billion. yung isang pizza pie, talagang maganda yung equally divided ito kasi pare-parehas sa 96,500,000 eh. Pare-parehas yung pagka-cut ng pizza pie sa mga 10 kontratista na namamayagpag sa mga flood control projects. Alam mo na nabalikan lang natin to kasi yung yung sa may Davao. Yung Davao Occidental ba 'yon? Occidental. Davao Occidental. May anomalya. Anomalya, ghost project. Ang presyo po ay 96.5 din. Davao Occidental 'yun. Hindi naman Pangasinan Accidental na nagkaroon ng 96.5 million. Paano magiging accidental ito? 24.
Oh. Paano naging accidental ito 24? Madam Mayet Mendoza, District Engineer Oh. ng First District. Paano nagkaroon? Ipaliwanag nyo kasi ano ito Oh. implemented by district ito Correct. Sila yung malalakas nag-implementa. itong mga ito. Oo. Kasi pag although pwede naman na hanggang 150 million ang isang district office. Oh, pero Pero ito matindi. questionable yung yung presyo 96.5 puro district. Oo. Aba. Oh, kaya napakaganda yung kailang hatian diyan na sa 2 billion plus. Ha? Oh, kaya't yun ang dyan, yun ang tanong ng taong bayan kung bakit nagkaroon ng ganyan na pare-parehas uniform ang presyo ng flood control projects sa First Engineering District. Marami, 19 yata yan, di ba? Kasi 5 nga sa Sa second. sa second district. Oo. Yung rest ay itong 1 to 5 ko ay second district at yung 6 to 24 Aha. ay first district. So 11 nga. 11. Labing siyam. Sana po kanyan. 19. Sana po wala pong sisingaw na mga anomalya diyan sa mga flood control projects na yan na pare-parehas ang presyo. Uniform ang presyo ng naturang project na yan. Kasi Di ba mahilig namang magpa-interview ito si Mayet. si Engineer Marieta Mendoza. Hindi Hanggang sagot. Isang tanong lang. Paano naging posible? Pag naipaliwanag nyo ho ng tama, titigil na po kami. ayan, oo. Paano naging posible na pare-parehas 19, 96.5 million? Oo. Madam Marieta Kaya Mendoza. nga Wala, hindi naman na sasabihin namin. nyo. Hindi kami nagsasalitang patapos dito Ang, na walang mga substandard o mga ghost project dyan sa First District. Wala tayong binanggit na ganyan. Oo. Ang tanong lang natin ay Oo. bakit pare-parehas? Yun ang tanong. Iisa pa lang yun Oo. Siyempre, pag sinabi niyang, anong gagawin natin? Dumaan sa bidding. Uy! Dumaan sa bidding, 19, pare-parehas? At umiikot sa ilang kontraktor lang. Aba, Di ba? ba't Oo. ganon? Kaya yun ang itong, mga katanungan kay Engineer Mayet. Itong Jonic Alcel, meron silang dalawa. Meron isa kay Chiara. Itong si IGWT at saka si JAV, meron silang 1, 2, 3, 4, 5. Yan. 2, 1, 2, 3. 5 nga. Kaya yun ang mga katanungan diyan. Dapat na pupunta dito, challenge natin ang ICI, yung Independent Commission for Infrastructure, na pumunta rito at mag-imbestigang mabuti ang mga project na yan. Bakit hanggang ngayon wala pa tayong nababalitaan na kahit anino ng namumuno sa ICI hindi pa pupunta dito sa lalawigan ng Pangasinan para imbestigahan ang mga project dito. Meron bang magandang usapan na diyan? Kaya't hindi na kayo pupunta rito sa lalawigan ng Pangasinan. Dapat huwag niyong pilihin, huwag kayong mamimili ng lugar na imbestigahan ninyo. Dapat pantay-pantay dahil dito sa Pangasinan maraming mga flood control projects. Tulad niyan yung nabanggit ni Kaerol na 19 na unified na presyo ng flood control projects. Wala bang wala bang nangyayaring esperkitek? Wala bang mga substandard, wala bang ghost project sa naturang mga project na yan? Hindi ba kayo nagtataka kung bakit pare-parehas yung presyo? Iisa lang ang pinanggalingan yan at isa rin yung code name ng naturang project. Isa rin ang opisyal na nasa likod niyan. Pare-parehas sana wala silang masilip na mga anomalya sa mga project na yan. Dapat na sana paigtingin
ang investigasyon ng ICI patungkol dito sa mga flood control projects na iniimplementa sa buong bansang Pilipinas. Naniniwala rin tayo sa kakayahan ni retired General Benjamin Acorda, dahil dating men in uniform yan. Magaling sa pag-imbestiga. Dating men in uniform. Kaya naniniwala po tayo na siya po ay magsasagawa ng masusing investigasyon kaugnay sa mga flood control projects na yan, especially dito sa lalawigan ng Pangasinan, di ba? Di ba galing dito si retired General Benjamin Acorda, di ba? Kaya alam niya ang pasikot-sikot dito sa lalawigan ng Pangasinan. Tila yata lumalamig na parang yelo yung investigation sa flood control projects. Tila yata lumalamig na. Ano ba ang dahilan? Di painitin ulit natin. Ayan. Lumalamig-lamig na. Meron nga silang nakitang 96 million na ghost project Ayan. Dito merong Uniform na 24. Kaya dapat na imbestigahan din yan. Silipin mabuti, busisihing mabuti, alaming mabuti kung may anomalyang nangyayari. Sa aming pagbabalik, lumalabas na yung baho ni City Mayor Benjamin Magalong ng Baguio City. Dahil maraming mga itinatago pala ito na hindi alam ng taong bayan. Lumalabas na, sumisingaw na, abangan sa aming pagbabalik. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dame un San ang puta-putang irang impormasyon. Aya sa #1 para music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat,
JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Pag ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Kumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Aaron Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ha? Ayun. Okay na ba? Kasi hindi mo nipipindot eh. Inipindot mo dapat. May hilig kang pumindot. Sundot, sundot. Papindot, pindot. Aha, meron tayong mga reaction dito, ano? Mula kay Josephine Q. Ramos. We are just seeing the tip of the iceberg, sabi niya. The list should include all DPWH projects nationwide to include reports the district engineer of the different district all over the country. Sabi naman ni Renante Carpio, hindi lang dapat flood control, lahat ng infra, roads, bridges, school building, etc. Sabi niya, yung di pa nagagamit
lumulubog ang kalsada na dinadaanan. Nagagamit dahil walang lumulubog, sabi niya. Yung mga kwan daw, dinadaanan, lumulubog dahil walang bakal. Wala bang bakal? Yung tulay, maliit na sasakyan lang. Parang bumabagsak yung tulay, sabi niya. Saan yan kaya? Yung school building daw, kaunting hangin, lumilipad yung yero. Dapat makita ito at maimbestigahan. Si Gina Santos naman, Idol, I am sure it's not just the PWH. The ICI should check all government projects. I am sure they will find more anomalies. Oo nga, yung sinabi namin kanina, di ba? Josie Kines, good morning. Kay Mara Pascua, good morning. Dumako tayo sa ilang pang mga issue. Bago natin talakayin yan, ito, may nag-text sa atin dito eh. Ayan. Kahapon daw, kahapon ay nagkaroon ng pamumudmud ng ayuda. Ayuda. Sa Dagupan City, Ayuda. Oo. Saan lugar yan? Saan barangay? Pili na ito. Buong Dagupan City, pinili. Pinili. Ito So, ito sabihin may taga Ilocos yung mayor. Hindi, pinili. Hindi ko alam kung sino ang namili dito. Dahil ito po yung programa ng ating Pangulo. Na yung tinatawag ng emergency cash transfer. Sa programang Handog ng Pangulo, Tulong at Serbisyo. PBBM at DSWD. Sila po ay tumanggap ng 10,000 isa. 10,000? 10,000. Wow! Palakpakan. Ayos! Sa mga... ang sumbong sa atin ay bakit daw, hindi ko alam kung saang barangay ito, na ang nanguna daw ay mga BHW. BHW. Yung mga nakatanggap. BHW? Hindi yung mga mahihirap. Ay, nako. Baba, tignan nyo nga ito. Mayor Belen. Paano ho nangyayari yung ganito na nakakalusot na, kunyari, sige, ipagpalagay natin. May listahan ba doon sa mga BHW? Ganito, ipagpalagay natin na qualified pala sila. Dahil sila ay qualified pala sila puris among the poor. Qualified pala sila na makatanggap nitong programang ito. Kayo ba ay saang membro kayo? Sa TODA? Kasi TODA eh. TODA. TODAS. Membro ba kayo ng TODA? Itong mga BHW? Okay. O baka nasa single parent kayo? O baka rin nasa senior citizen kayo? So, ibig mo sabihin, yung programa na yan ay pangkalahatan. DSWD, nakakapagtaka lang. Sige, kunyari, si DSWD. Okay. Paano ang sistema niyan? Alangan na idedirekta niya sa tao? Hindi. O, di ba, dadaan sa mayor? Sa mayor. Saan ba pwedeng si mayor. Okay. Idedirekta ba ni mayor sa mga tao? Hindi. Sa kapitan. Sa kapitan. Kapitan. Si kapitan. Sino ang magdi-disseminate ng balita? BHW. Okay. Abay, kita mo nga naman, nakita yung mga BHW doon sa may, saan ba ginanap ito? Saan ginanap yan? Kahapon? Kita mo nga naman, saan daw, sabihin nyo nga kung saan ginanap ito. Ang kon dyan kasi, yung programa na yan ng national government through DSWD ay para sa mga mahihirap nating mga kababayan. Ngayon, kaya nga social welfare. Oo, kaya diba? nga. Kaya nagtataka po tayo bakit mga BHW alangan naman na tanga-tanga yung kapitan nila na hindi nila alam na yung mga BHW inuna nung dapat dapat hindi lang BHW niya. Merong mga membro pa ng barangay family
Hindi ba kami naman representative ng mga kwan naman Ng yan? mahihirap. Mga mahihirap yan. Baka Oh. representative Ay, yan. grabe naman itong mga ito. Oo. Mayor, kala ko ba kukutuhan tong mga ganito? Ano, kukutungan? Kukutuhan. Kukutuhan. Hindi ko sinabing kukutungan. Kutuan dan maong. Oo. Mayor Belen, Aha. bakit ho may ganito? Aha. Na may mga nauna pa na BHW kaysa sa mas mahihirap. Ipaliwanag nyo nga, Mayor Belen Fernandez. Di ba? Kayo po yung inasahan ng Dagupinyo na dapat baguhin ang mga maling sistema. Eto, na-search ko dito sa may Facebook page ni Mayor Belen Fernandez. Sige, akong Ang caption niya, ito. yan, Caption. caption. Walang iwanan sa bagong Pilipinas. Walang iwanan. Nasa yung mga mahirap pagbuhay. Rarami mahirap si Bileto at tila-tila klare. Napag-iwanan, Mayor. Pero pag-eleksyon, nangunguna na hinihimok nyo sila. Maraming salamat po, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sino nagpasalamat? Si Mayor Belen. Aha. Sa tulong sa pangangailangan ng bawat pamilyang Dagupeño. Aha. Ngayong araw, Karuman, Karuman. ngayong araw, mayroong 1,742, second batch na daw yan, Aha. at 1,523 sa third batch, na flood-affected families, aba. Anong barangay yung apektado ng Flood? pagbaha, Mayor? Flood-affected families Oo. ang tatanggap ng Emergency Cash Transfer o ECT. Teka lang, Aha. nag-declare ang Dagupan City 2 beses under the state of Oo calamity. nga. May mga barangay na hindi naman tinamaan. Ano nangyari? Anong ginawa nyo sa sa calamity fund nyo? Ipinagmamalaki nyo yung kahon-kahon, hindi ho galing sa yan. Galing sa DSWD yan. May tatak na DSWD. Huwag nyong lokohin yung mga tao. May mga tatak yan. Yung kahon-kahon na yan, galing sa national government. Ang tinatanong po namin, yung pundo na galing sa city government, At saan galing napunta yan? At yung mga inilabas na pondo nitong mga barangay. Diba? Tama. Hindi, kapag nagdeklara ang isang syudad o isang bayan, automatic lahat ng barangay maglalabas ng pondo yan. Calamity fund. Saan napunta? Sa Bulsa Calamity Fund ba yan? Mayor Belen, ito bang mga nabigyan kahapon ng tigsa 10,000 na 1,742? Sigurado ba kayo na ito po ba ay mga apektado ng baha? Yung mga barangay family na nakatanggap kahapon, mga nabaha ba itong mga to? Kaya nga Ay lintik naman na mga hindi na kayo naawa sa mga Simple Sa mga- corruption yun Simple corruption yung nangyayari kung ganyan. Yung mga pagdedeclare ng under state of calamity samantalang ilan lang yung nasalanta. yung mga kababayan natin, kasyudadan natin, kayo ba ay nakatanggap ng ayuda na galing sa inyong barangay na lang muna, barangay muna. Barangay. Kasi pag nag-declare ang city, automatic yung pondo ng barangay ilalabas yan. Correct. Sa inyong mga barangay, ni isang sardinas ba na dilata, nakatanggap ba kayo? Wala. Kahit na yung nabubulok ng sardinas, walang nakatanggap Balikan natin itong balikan natin ito, total, nakalipas naman na yan, yung calamity fund na yan. Pero hindi ho namin makakalimutan yan. Ito nga nangyari nga kahapon, na ang pinupuntuhan natin dito, bakit may mga nauna na barangay family member na nakatanggap ng 10,000 piso? Baka, poorest among the poor, yung mga yan. Poorest among the poor. Poorest among the poor. May nakapagkwento nga, yung anak niya, nurse. Na BHW, o yung isa may magandang trabaho, yung isa up and down yung bahay, poorest of the poor ba yung mga yan? Baka naman dahil sa tumulong sila sa nakarang eleksyon, sila yung mangunguna. Uulitin natin kung paano ba i-disseminate yung mensahe. From DSWD, didirekta sila sa barangay? Hindi. Sinong lalapitan nila? Mayor. Kaya nga si Mayor nagsasalita kahapon, may litrato pa nga Dapat sana Katoso man sasalita ng karuman, ang idaulo at sayan kin.
Programa. Pansayan programa. Oh. Si Mayor, kanino niya ba sasabihin? Sa barangay. Barangay. Sa Dapat mga sana ganitong opisyal. gagawin nila kasi ang DSWD, kung naman yan, I think, devolved agency yan sa local government. Dapat sana ang DSWD, kung programa ng DSWD, sila lang, walang politiko na makikialam. Ang problema, nakikialam yung mga politiko kasi. Hindi pwede. Oh. Hindi pwede. Sino mag-identify ng mga may hirap sa barangay? Teka, ito bang si Secretary Rex Gatchalian? May kapatid ba itong opisyal? Senador? Ewan, office, di ba meron? Meron. Sino? Si Sherwin. Sherwin. No, agto yung dalanad politiko ya, paano to na ani Lante. Kaya, diba? Sino ang, kung hindi dadaan sa mga leader, sino rin ang magmamando? Kaya nagagamit ng mga ilang politiko ang mga magagandang programa ng gobyerno na haluan ng politika. Kaya dapat na ayusin sana yan paano natin na mapapatigil ang korupsyon kung ganyan, di ba? Kita nyo, sa post ni Mayor Belen, nagkaroon ng mahigit 1,000 reaksyon. At merong halos 1,000 na comment. Basa! Sana all. Wanda. Di pag mga ganito, mas lalo lang yatang nainggit yung mga tao. Kaya nga, Mas lalong sumama yung loob ng mga mas apektado. Correct. Imagine ta na 10,000, wala ni balita kat yun, wala isa nagi, na nakakuha. na nakakuha. Paano nyo kanyan? Paano ang sistema ng pagkuha ng mga listahan ng mga may hirap ang buhay sa barangay? Ngayon, ito ang masakit dyan, may nakapagkwento pa. May nangyari, nakapag-apply yung mag-asawa, lalaki at saka babae. Nabuking. Nabuking sila na mag-asawa. Ang ginawa nila, imbis na resolbahin nila, parehas silang hindi binigyan yung mag-asawa. Parehas. Ang question dyan, bakit lumusot yung mga barangay family? Kaya nga bakit anong barangay lumusot? kaya yan? Ha? Anong barangay? Hindi ko Para alam makakon natin dito. may nakapagkwento na may mag-asawa na nakapag-fill up, pagdating ng payout, nabuking. Paano naman yung magkapatid? Bakit nakalusot? Parehas naman na apelido. Siyempre, malapit kay kapitan. Siyempre, ang malapit ginawa- kay mayor. Kaya nang nangyayari. Ang ginawa siguro, yung isang kapatid sa ibang barangay. Pwede rin. Kasi buong dagupan na ito na pinili Oh. di ba? Iniba lang nila yung barangay, pero magkapatid. Nakakuha. Pero yung mag-asawa, pinarusahan. Parehas hindi binigyan. Samantalang mahirap ang kailang buhay. Ito, meron din palang post itong si Vice Mayor Brian Cuba. 12 hours ago, so kahapon ito. Anong sabi? Anong sabi? Ang caption, "Maraming salamat po, President Bongbong Marcos, Mayor Belen Fernandez, DSWD at CSWD, sa tulong para sa mamamayan na naapektuhan ng bagyo at tubig baha." Dapat naka-itemize kung sino yung mga barangay na yan na apektado ng pagbaha. Sino yung mga pamilya na apektado ng pagbaha. Hindi yung pagdating ng ayuda, ang binabaha, yung hindi nabaha. Hindi, baka bigyan natin sila ng Benefit of the doubt. Benefit of the doubt. Baka naman talagang deserving naman. O baka naman na-mislok nila. Yung mga supposed to be Hindi natin alam tatanggap. kung paano ang kung paano ang sistema So, congratulations na lang sa mga sa mga nakatanggap. Congratulations kay Mayor Belen Fernandez. Congratulations kay Vice Mayor Vicky. Dahil nabiyayaan kayo, dahil dumating ang ayuda para sa mga BHW. Hindi, mga kababayan. Mga kababayan. Sige. Good morning kay Lisa Sim. Ayan.
Dumako tayo sa, medyo medyo gahol tayo sa oras kung Hindi, tatalakayin naisingit mo natin. kasi yan eh. Sa bagay. Oo. At least marami pa rin nagpapasalamat sa mga Ayan. sa mga ganyan Oho. na programa. Si Willie Patayan, idol sa Ghost Project. Imagine, ginawa nila ng allocation pero wala naman talagang clear project. Kailangan nilang ibalik ang mga pira ng mga taxpayers, sabi niya. Oh, si Ernesto Castro, according to some source, sabi niya, there are projects that are only 70% completed but had already been paid in full, sabi niya. The reason is that they have given the proponent a 30%. This case also be included in the list of ghost and substandard projects, sabi niya. 70% siya sabi mong completed eh. O, yung 30% hindi completed pero nagkaroon ng full payment. Well, sila na yung managot, yung mga implementing agency kung bakit nagkaganon. Pwede ba tayong mag-exercise sa engineer? Aha. Ano ba yan? Ayan, sige. Exercise muna tayo para sa ganun lumakas-lakas ang tuhod ni Engineer Nixon Dakhal. Ayan. Bakit dalawa-dalawa yung kumakanta? Dalawa kasi yung pinindot mo. Ha? Ayan. Bukas ka na. Dalawa. Bukas na lang mag-exercise. Dalawa kasi yung kumakantang yuyoy eh. Nagmamadali eh. Nagmamadali eh. Parang tumatakbong kaya ayan, bukas na tayo mag-exercise dahil medyo pagod yata si Yoyoy. Parang nag-exercise kagabi. Good morning nga pala kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw, Pangasinan. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlala. Si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Good morning. Si Councilor Nestor Gabrilio. Councilor Elias Villanueva. Ayun, good morning. Si Councilor Manny Datwin. Councilor R. Dison Soriano. Para, Si Councilor Councilor Joel Joey Loresco. Ayan, si Councilor Mike Sison. Councilor Haberdani Messina. Good morning. Si Councilor si SK Federation President Ayaya Messina. At si Liga President Jose M. Paris Jr. Good morning. Si former Councilor Gerald Aficial. Good morning. At gaon din kay former Liga President Engineer Carlito Dion. Ayan. Si long hair. Si Joel Calvo. Si Mayor Carlito Saplan. Good morning. Good morning. And then si Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan. Good morning. Si Sir Jeprel. Good morning. Si Sir Felix Dr. Domicilio. Ayan. Good morning. Si Sir Darwin. Good morning. At gaon din kay Madam Sheila Pinolyar. Good morning. Diyan sa may Kalasyaw pa rin si Engineer Arturo Gaspar. Si Sir Art. Diyan sa may Barangay Ambutel, Kalasyaw. Si MDR, Ed Villacorta, good morning. At gaon din kay Municipal Sever Registrar Ma'am Jubit Apiado Esteves at Sergeant Esteves, good morning. Kay Treasurer Shermil Puserio. Si Sir Don Ramon Bautista, good morning. Diyan sa Region 1 Medical Center, good morning po sa inyo dyan. Kay Director Dr. Roland Mejia, kumusta na po kayo? Good morning. At ganon din, diyan sa may RM Paran Auto Care.
Aha. Good morning dyan sa may Kisbang Kalasyaw. Uy, belated happy birthday kay Madam Lax Messina. Ayan, nagdiriwang ng kanyang kaarawan kahapon yata o kung isang araw. Ayan. Yan yung yung may bahay. Oh, may bahay ni Ni Sir Sir Reggie. Reggie. Ayan. good Kapatid morning. ni yan. Oh, Si Madam Lax, kapatid ni Madam Island. kumpadre Si Dave Messina. Dave Messina. Ayan. Former Vice Mayor. Oho, good morning. Si Kun nga pala, pangpitong kagawad. Alvin de Vera de Guzman ng Barangay Macabito. Ito, Number 7. Nangyari. Number 7, si Alvin. Ayan. Good morning. Pangpito. Sige, lahat ng mga nakikinig dyan, si Kagawad Junjun Gabrielio, good morning. Yan sa Barangay Macabito, Kalasyaw. Good morning din kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito. Si Caramel de la Cruz, good morning dyan sa may San Carlos City. Good morning sa inyo. At Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Evangeline Alonso Agustino Untalan dyan sa may Barangay Bunlag. Good morning. Si Flora Villanueva Abalos dyan sa may Kisban, good morning. Magina Corda, good morning. At lahat ng mga nakikinig at nanonood sa kailang tahanan, magandang umaga sa inyo. Wala tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid. At magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Mac Terion Lingkor, Ate Magtipangasinan, Enes Muhares. At siyempre kasama natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ganon din si Manager Joey Bibi. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Liknaay Baloy. Ito lamang sa DWGA 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sonata. Dame un Son ang puta-putang Iran Impormasyon.